guys, nandito na kami. Punta kami ng beach ngayon. So, ayun. After so many years, maaarawan din kami. Kailangan nakamas tayo para for safety pa rin guys. Always wear mask. Ayan. Ano? Kita nyo, puro buhangin. Puro buhangin. Vlog. So ito, dadala ko kayo dito sa beach ng Dubai. So ayan, at kainit. Trick na trick yung init. Ayan guys. Init. Sarap. Naarawan din after so many years. So ayan, dala tayo. Maglalakad-lakad lang tayo kasi dito puro buhangin guys. So ayan. Magpapaaraw lang tayo. Init. Init. Oops. Ayun. Galang kayo dito sa beach ng Dubai. So, ayun. At tinagal ko yung mask ko guys para naman makita nyo yung lip tint ko. Charot. Happy birthday nga pala sa kapatid ko na si Rina. More birthdays to come. So, ayun. Pagbati mula sa iyong ate Angel. Ayan guys. Sila yung mga fisherman dito. Medyo mga social na fisherman. Hindi natin uminang huli sila. Ito. Ang bato. Maganda kayong bato dito. Ito na lang isla. Ito lahat. Maglalakad tayo. Pupunta tayo ngayon sa dagat. Magtatampisaw tayo. So, ayun. Lang ha. Sa dagat. So, eto na. Nandito na tayo malapit sa may tubig. Experience natin kung anong feeling. Feeling ng mababasa ng tubig. Oh, lamig. Oh, wait. Alright. Eto na tayo. Tubig. Nakalimutan ko pala sabihin sa inyo guys, ito nga palang beach na to is public beach. So kahit anong suotin mo, pwede mo suot pag naligo ka rito. Unlike before dun sa una kong pinagliguan, required na mag-swimsuit. So dito okay lang ito. So guys, dito na tayo. Oh, ayun si Granny. Granny is here. Maliligo siya. Pak! So ayun, ang sarap dito. So ayun, tapos na kami magpa-araw at magpa-init. So ngayon, pauwi na kami. Guys, please subscribe on my YouTube channel. Ayan, thank you for watching. It's very hot. Init. Bye-bye. Kick.
shake it, baby.